Guys, pupunta kami ngayon sa dagat. Ayun. Mamangka kami. Ano lang namin, ibabalikan lang namin yung mga nakagawian ng araw. Ayun. Ito yung yan yung kababata ko, si Paring Juni. Ayan. Kaway ka pare. Yan. Pabalikan lang namin yung mga kinagawian namin ng araw. Ito yung ilog na to guys, ay ang nagdudugtong ng papuntang dagat. Ang ilog na to. Dati mababaw lang to eh. Napakababaw lang nito, pero ngayon medyo malalim-lalim na rin. Ayan. Sabi continue tayo. Kaban i-edit ko na naman video. Ito na guys yung labasan dito sa dagat na to eh. Ayan, dagat na yan. Pinsan ko yan, pinsan ko rin yan. Uy! Uy! Gumigewang. Easy. Gumigewang ha. Ayun, ganda oh. Ya. Pero dito sa katasama pa. Kiri nga. Ayan guys, yung bakawan. Ayan. Talagang tinatalim dito sa amin ng mga DNR. Ayan. Bawal na bawal putulin yan. Bakawan na yan. Yan ang tinitirhan ng mga isda. Yan. Diba? Ang dami niyan dito sa amin, bakawan. Yan. Paikot yan. Yan, paikot yan. Ganyan, puro bakawan yan. Patuloy pa rin kaming nagsasagwan. Ang aking kababata, si Paring Juni. Ayan, kaway ka pare. Sasariwain lang namin yung mga nakagawian namin ng araw. Yan, dito ako lumaki sa dagat na to. Kita mo dyan guys yung kubo na yan. Mas maganda pang kubo namin dyan dati. Hindi sa pagmamayabang, kita ba? Ayan. Yan naman ang tinatawag dito sa amin na bunuan. Lambat din yan, pero naka-steady lang, standby lang sa lambat. May payag pare. Bunuan yan. Yan ang bunuan. Parang di pa na naghanong palati Tingnan natin meron tayong dito. Ito yung bakawan sa amin. Tingnan nyo yung bunga ng bakawan dito sa amin Ayan. Ayan guys, tingnan yung bunga, di ba? Kakaibang bakaw dito sa amin. Ayan. Kita nyo ba? Yan ang bakawan dito sa amin. Yan ang bunga. Di ba? Kakaiba, di ba? Meron pa dito. Meron pa, pare. May pa Lubi naman. May tudok na. Ito yung bunga dito ng mga bakaw namin. May saging. Ayan, may nyog. Ayan, Ayan, Totoong nyog yan, may na, May tubo na, tumutubo na siya, Kakaiba, di ba? Pagkakita pagkakitan na lang. Ganyan dito sa amin, no?
Kaya tinatawag na bakawan yan kasi sari-sari ang bunga niyan. May nyog, may saging. Ayan yung saging, oh. Nakita nyo naman yung nyog. Kita nyo naman yung saging. Totoo yan. Walang halong biro yan. Oh. Tinatawag yan na miracle plant. Bakawan, namumunga ng saging, namumunga ng nyog. Babalikan namin yan mamaya yung nyog na yan. Pwede nang kunin yan. Isang oras kami na bumibiyahe sa bangka na to. Mula sa amin sa Calao. Yan. Kaya nakikita namin yung lugar na Sabang Beach. Ayun yung ulit. Puti na yun. Kami pa rin to. Kami dalawa pa rin ulit. Ayan. Salang namin. Ayan ang salang namin. Sana may mahuli. Guys, yun yung ano, yun yung Sabang na I Heart Sabang. Ayan. Okay. Nandito ngayon tayo sa gitna ng dagat. Kung dati lagi tayo nandoon sa lugar na yon kung saan nakaparado yung sasakyan natin. Ngayon nandito tayo ngayon sa gitna ng dagat. Ayan. Ayan. Ito tayo ngayon, guys. Ayan. Ayan. I Heart Sabang. Tayo niyan dito. Yun lang. Ayan guys, nagtatanong sila sa aking bangka dito daw ako may hawak ng cellphone. Sabi ko may nahanap ako kung ano. May deliver ako dito eh. Dito ako dinala ng Waze. Magdi-deliver tayo dito ng parcel. Tayo naman ngayon ay isang ako nga pala ang taga-deliver sa Bicol Express. Bicol Express, meron tayong parcel i-deliver natin doon kay kuya. Ayun. Ayan, yan ang pag-deliver natin. Hello po, kaway po. Ang dami nila oh. Apat silang namamangka. Ayan. Kung nag-vlog sila, tayo nag-vlog din. Makikita nila ito. Video. Kung sila nagbibidyohan, nagbibidyo rin tayo sa kanila. Ayan, diba? Wala po ah.
guys, oh. Simula na ito. Ayan guys. Kaway ka pa rin. Ha? Kaway ka. Magluluto kami dito sa gitna ng dagat. Nakakuha kami ng pesto. Ayan. Sariwang guys, oh. Mga pasag-pasag pa, oh ba. Inggit na naman kayo, ano. Natatakam na ba kayo? Ito namin yung lulutuin, guys. Ayan. Ayan, naka-ready na yung kahoy. Kailangan naka-ready na rin to kasi ito napakabilis lumingas nito. Pag ubos niyan, eksakto, luto na rin yan. Ayan. Natatakam na ba kayo? Ha? Ay, ano, paluto. Kompleto kami niyan guys, ng pang sangkap. Ayan. Ha. Ha. Sarap yung laglag ang uhog namin ito mamaya. Sibuyas, lagyan ng sibuyas.